Oh, hello Ilocanja, namiss nyo ba ako? Magbabalik po ang BJ Kalowski. Yeah! At siyempre, bumalik ako dito para magbigay ng aliw sa inyo. Ay, hindi pa pala. Sorry. Ulsan pa tayo sorry Asan ang camera ko? Dito. Saan? Dami naman camera kasi. 1, 2, 3, 4, 4. Okay. Bumalik ako dito para magbigay ng kasiyahan sa inyo. Itong ginawa ng music video ng mga Gagger Boys, pinag-irapan pa nila yan. Uminit, umulan, umaraw. Grabe talaga. Ibang level ng mga Gagger Boys ngayon. Yeah! Pinag-irapan nila yan. Okay. At siyempre, bago ibigay sa inyo ang music video na ginawa ng mga Gagger Boys, siyempre, babatiin ko muna yung mga cameraman ko. Nandito, sina Mark Akas, Fred, yung editor ko, si Al Capon, Francis, my beloved son, Francis Lawrence Fernandez, and my producer, Papa Ball, and Richard Gomez. Ito yung pinaka-bagong kapalit ng mga nawala rito. Maraming nawala pero marami din bumalik. Papakilala ko si... Ano pangalan mo? Take 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ito na. Siyempre, nandiyan pa rin si na Iyawan sa Kawayan, si Ma'am Gina, si Richard. Hello, saludo po sa inyo. At pinakagwapo sa buong Ilocanja, Mr. Jefferson King! Hello, sir! I love you! Siyempre, nandiyan pa rin yung mga taga Sipang Store, Guangson. Ano mo sa atin? Okay, pati si Beverly King. Hello! Ito na! Hindi ko na patatagalin pa. Sabit na kayo, di ba? Ay, ang ka-Facebook ko! Medyo busy ako ngayon kasi dahil ginagawa. Hindi ko na patatagalin. Manood kayo. Ito na ang ginawa ng mga Gagger Boy Music. Ay, mali mo na. Ito na ang music video na ginawa ng mga Gagger Boy. Ulang! Bye! Bye-bye! Check. Okay po. Direk, okay na? Oo. Okay po. Ako po si Cassie. Ako ang bagong bida dito. Nagbabalik po ang Gago Clan! Eto na! Eto na! Eto na! Lagi na lang umuulan, parang walang katapusan.
Tulad ng paghihirap ko ngayon, parang walang humpay. Sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap, nalimutin ka ay di pa rin magawa. Hindi naman ako tanga. Alam ko na wala ka na, pero mahirap lang natanggapin. Di na kita kapiling. Iniwan mo akong nag-iisa sa gitna ng dilim at basang-basa pa sa ulan. Pero wag mag-alala, di na kita gagambalain. Alam ko namang ngayon may kapiling ka ng iba. Tanging hiling ko sa'yo na tuwing umuulan, maalala mo sana may nagmamahal sa'yo. Lagi na lang umuulan, parang walang katapusan. Tulad ng paghihirap ko ngayon, parang walang humpay. Iniwan mo akong nag-iisa sa gitna ng dilim at basang-basa pa sa ulan. Pero wag mag-alala, di na kita gagambalain. Alam ko namang ngayon may kapiling ka ng iba. Tanging hiling ko sa'yo na tuwing umuulan, maalala mo sana may nagmamahal sa'yo. Ako la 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 Hello? Hindi ikaw, tumatawag. Ang ganda ng palabas, oh. Core TV, gagok lang. Mga kaga... Uy, ako pala yan, oh. Mga...
Oops, diyan kayo, alam ko. Hello mga kagagos. Buti na lang no, hindi ko tinuloy. Masama ba yun? Hindi, kakatawa yun. It's me. Check wa. Laging tatandaan, check, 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 check wa, check wa, check 1, 2, 3. Ang inyong lingkod para sa kalukuhan ito. Okay, handa na ba kayo? Hindi nga ikaw, sabi na eh. Sorry Hindi, pinapatawa na lang kayo. Okay, handa na ba kayo sa mga kalukuhang ibibigay namin para sa araw na ito? Kung hindi, bahala kayo sa buhay nyo. Basta kami, tatawa kami. Ano? Ready na? Pasok! Video! Pasok! Bukas yan! Nakaka-stop ko naman ito. Hindi pa Walang sa labas kayo! Hoy! Umuulan dito sa loob! Kamusta na tol? Okay lang ito, puyat pa. Tag-ulan na, di ba? Lang, di ba? Oo nga eh. Parang matanong ko lang, pag ganito pang umuulan ng taglamig, nakalabit ka ba ng misis ka niya? Siyempre ako tol, ako pa. Nawawalan yung katawan ko. Eh, ikaw ka rin. Nakalapit ka rin doon ng music. Ayun, pare. Lagi kang puyat eh. Hindi naman pala eh. Ang problema mo doon. Ako naman oh. Yun nga pre! Kinakalabit niya ako. Kaso, para lang ipagtimpla siya ng kape. Naman maniwala na puyat si Mister. Bakit? Dahil sa pagtimpla lang ng kape? We, di nga. Baka sa sobrang asar sa misis. Kasi patimpla ng timpla. Oo nga naman, talaga yun. Napuyat nga siya. Ay, bro, comment ko lang Ano, ba't di mo nalagay kami si ano? Ano? Si Yaya. Oops, jokeness! Pasensya na Kung may yaya ka, yun na lang kalabitin mo. Sorry! Tay! Bakit ganun? Ano? Lagi tayong binaba sa kwarto. Anak, hindi tayo binabaha. Iwas-iwasan mo kasi yung pagtulog mo. Ha? Bakit naman tay? Lagi tayong binaba tuwing umuulan. Hindi tayo binabaha. Number 1, nasa third floor tayo nakatira. Number 2, nasa third floor tayo nakatira. Number 3, hindi na magbabago yun. Nasa third floor pa rin tayo nakatira. Kaya ikaw, iwasan mo yung pagtulog mo. Ano ngayon? Sabi mo kasi tulog ka lang tulog para bilis kang lalang eh. Anak, ang problema sa'yo, ihi ka ng ihis sa lawal mo. Huwag mo na ulitin yun ha. Pag natutulog ka ha. Bilihan mo kasi ako pamper. Atay mo ang bili anak! Hindi na naman tayo. Ay, nako, yang kasi. Tulog ng tulog. Inangis sa lawal. Ano ba yan? Pati sa lawal, inihiyan. Pati kamay, inihiyan. Hindi akong gagayahin. Isip bata lang ako. Hirap pa naman maglaba. Nagmanja pa. Grabe. Lakas ng ulan dun sa labas pare. Buti nakapagtago tayo. Bakit kailangan na magtago? Alam mo na, baka dumami tayo. Nako talaga ng mga bading na to. Grabe. Ano? Ano mga bading naman to? Bakit kaya sinasabi pag umuulan kailangan magtago ng mga bading? Bakit? Ano ba sila? Mga gremlins? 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 Dumadami? Gremlins? Dumadami? Parang komersyal yun Hindi ko na yun. Dumadami. Bahala na nga kayo. Ihi! Pare, tagulan na mo. Oo nga pare. Baka pag umahapla lumutan ka. Bakit naman? Dahil ba ito tumataba ako? Hindi na hindi na tumataba ka. Eh bakit? Plastic mo kasi! O plastic eh! Mga plastic! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1
Mga plastic. Plastic mo, supot. Supot pa. Yan kasi. Marami na kasi ngayon mga taong plastic dyan. Kung talagang lumutang na yung mga sa tubig yung mga taong plastic. Ay, nako. Pag naman sana, pag nagkataon, pati ako lulutang yan. Jokeness! Di, baka kasi pag nagkataon, dami naman daming lumulutang dyan sa tabi-tabi, lalo pag bumabaha. Doon sa sa kaibigan ko doon sa malapit sa dagat. Dami pa naman lumulutang. Paano pag ganun? Mga ganyan din. Alam nyo na yun! Bahala kayo! Bahala kayong mag-isip. Saka isipin nyo mabuti, pag lumutang yung taong plastic, ano yun? May advantage yun. Saka magiging usable siya. Kasi plastic nga, di ba, lumulutang. Pag bumaha, pag umulan, pag bumagyo, takbo lang. Oy, nag-text yung ko, cellphone ko. Narinig nyo ba yun? Hindi Pero, yun, tutuloy ko. Pag umulan, pag bumagyo, pag bumaha, takbo kayo sa mga kaibigan yung plastic. Siguradong save kayo! Oh, gising! Tulog ka. Gising! Boss mo to! Sir, mag-sir. Ikaw at tulog-tulog ka. Labas mo yung sasakyan, pakarwas mo. Sir, umulan naman. Anak ng karoy naman, problema ba yun? E di magkaputi ka! Akin! Tanga-tanga talaga to. Utosan mo. Kayo. Ito, mga dami tuloy mga tao, no? Kayo. Isipan nyo mabuti. Umuulan na nga. Utosan mo pa yung buhay mo para lang karwas yung sasakyan mo. Ay, nako. Tapos sabihin pa magkaputi. Umuulan na, ba't kaputi? Tip ko lang, no? Subukang magpayong. Okay, mga kagagers, dyan po nagtatapos ang aming palabas ngayon sa araw na to. Kaya abangan nyo ulit kami sa susunod na kabanata next week. May bago kaming palabas sa inyo. May bago kaming ahatid. Hindi ahatid wala kami sa airport. Dito lang kami. At dyan lang kayo manonood at makikipagtawanan. So, paano yan? Bye-bye!